natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Diyos maray na hapon tabi sa Indo Gabos mga tugang. Good afternoon everyone. Kumusta po kamungon niya na daw ning Miyerkules, petsa 11 kang bulan ning Hunyo 2025. Hindi po sa long tape as live to si Father Butch po medyo okupado. Kunya na daw kasubagong aga ang baccalaureate mass digdi sa UST Legazpi kang college saka sa graduate school. Siyempre mga tugang bilang director ng Campus Center for Campus Ministry at the same time chaplain, kami po siyempre ang natukahan ang pag-celebrate kang baccalaureate mass at ang celebrante po ay walang iba kundi si Father Edwin A. Lau OP, ang rector and president kang UST Legazpi, at kung celebrated po kang mga Dominican priest yaon po dyan ang samuyang prior na walang iba na si Father Ernesto M. Arceo OP. Dati po siyang rector kang UST for 12 years at ngayon po siya ang superior kang samuyang kumbento. Of course, nandyan din po si Father Joseph Rakid OP na taga-Uwas. Siya po ang sub-prior, assistant. At the same time, siya po ngayon ang director para sa hospital, at the same time chaplain. At nandun din po si Father Ramiro de Belen na siya po ang finance director dyan sa Aquinas, UST Legazpi Hospital. Hindi na pala Aquinas, UST Legazpi Hospital. And of course, ang Vice President for Religious Affairs na walang iba kundi si Father Roberto Castillano OP. At the same time, ang Vice President for Administration and Finance na walang iba kundi si Father Junel Pedroso OP. At kami mga tugang ay nag-iribahan. At siyempre, ang samoya pang kaibahan na walang iba kundi si Father Sid Hartachong OP, nakaabot pa lang haling Amerika. Anyway, gabos po kami nag-attender, nadakula po iyan na selebrasyon bilang pasasalamat digdi sa UST. Anyway, mga tugang, palagos pang itagiraray sa satuyang pag-urulayan, kasugma mga tugang sa tuyang pinag-urulayan, ang dakulang kontribusyon kang Catholic school sa mga nag-graduate. At inaasahan po, sabi ko nga ni Kaswapon, sana po ang mga nag-graduate sa Catholic school maging salt of the earth and light of the world. So, yun po mga tugang, parang nahubog sinda. At the same time, sila po maging practicing Catholic. Kasi importante mga tugang yan Kasi minsan baga nangyayari, it's sad to say, na nakakalungkot talagang sabihin, na pagkatapos mag-graduate sa Catholic schools, hindi na sila nagpa-practice ng Catholic faith. So, importante po yung magsimba. Ipakita pa rin po natin na kahit nag-graduate na po tayo, nagsisimba po tayo tuwing linggo. At the same time, nagkukumpisal, nagkukomunyon, at sumasali sa mga religious organizations, lalong-lalo sa pag-share ng ebanghelyo. At importante dyan, siyempre, mamuhay ng matuwid. Lalo halimbawa kung anong kalagayan mo sa buhay. Halimbawa, ikaw ay graduate sa Catholic school, naging naging governor ka, naging congressman, naging senador, naging mayor, o naging board member, ano bang katayuan, naging doktor, abogado, negosyante. So sana po na ipapakita natin ang Christian values. So nakikita pa rin sa atin ang ating pagiging Kristiyano sa ating mga gawain, sa ating mga professions. Sabi nga, dapat we have to carry it over. Kasi minsan hindi na nakikarry over, hindi carried over. Dapat carried over po mga tugang yan. Dapat pagkatapos na makagraduate, diretso manggiraray.
So sabi nga ni, tayo ay naging kapaki-pakinabang. Nalala yun sa panunumpa natin sa Makabayan, maging kapaki-pakinabang, hindi sayang. Kasi alam mo, sayang, sayang na graduate man sana sa graduate school, pero sayang, hindi niya kasi isinasabuhay, hindi niya isinasagawa, isinasakatuparan ang kanyang pagiging Kristiyano o pagiging Katoliko. At naipapakita po yan, hindi lang sa mga religious natin, pagsisimba, kundi pinapakita po natin yan sa ating pamumuhay. Di ba sabi ni Kristo na people may know that you are my followers if you have love for one another. Hindi lang naman sa uniform, nakikilala ang isang Catholic student. Nakikilala po ang isang Catholic student na nag-graduate sa pamagitan ng kanyang pamumuhay. Halimbawa, sa pamumuhay, masasabi natin na mag-asawa. O, tingnan mo. So, ang pinapahalagan, ang pag-aasawa ay talagang hindi yung may kirida. Katoliko, pagkatapos ang mangyari, diborsyada. O Katoliko, may kirida. Hindi po pwede yan. Kasi nga, dapat merong faithfulness, fidelity, unity and fidelity. Importante po yan sa kasal. Kaya papakita dapat natin yan na sa mga mag-asawa. So, sana po, pagirumdum sa naman tabi. Kasi importante ito Kasi what the world really needs are models and witnesses. At sana yung mga galing sa Catholic schools, tayo ang magpakita. Magpakita at sabi nga, tayo ang maging ehemplo o modelo parang gayahin ng iba. Yung nangyari, yung galing pa sa Catholic schools, ang nagpapasimuno na pagdating sa mga unfaithful na mga mag-asawa. So sana po, kaya nga mayroon tayong mga organization dyan, like Couples for Christ, isa po yan. So mayroon tayong mga, of course, may intervention din tayo dyan, yung marriage encounter. So importante yung mga tugang yan. O halimbawa, sa negosyante, o isang nag-aral ka ng business administration, o naglagay ka ng isang negosyo, sana ipakita po natin yun na tayo ay tapat sa ating customer. By the way, nagtuturo ako ng business ethics, sinasabi ko po yun, alagaan po natin lagi ang parishioner, ang natin, parokyano. Kasi kung hindi, paano tayo mabubuhay? Sapagkat sila po ang talagang nakakatulong sa atin sa pamumuhay. Business ethics, kasi alagaan mo ang parokyano mo. Yung mga, kasi sila ang bubuhay. Naalala ko po kasi yun, dahil kami sa Daet, may Bombasi store doon. Ang talim Bombasi store doon, nasa 6th generation na. Sinimula na uncle ko yun, kasi negosyante, di ba? Kasi may dugo naman kaming Chinese. So anyway, yun po, mga tugang. Ngayon, nasa 6th generation na. At inaalagaan. Kasi sabi sa akin ng uncle ko, ganito yan, lalo pag yung open yung credit line, talagang pinapautang sila ng mga kasi magaling magbayad, kasi pag nag-utang ka, binabayaran ka agad, isa pa yan. So talagang tapat ka, hindi ka nandaraya. So sinasabi talaga yung sinasabi kung ano ang kaipuhan. So kaya nga maganda, sabi sa akin ng uncle ko, ganito yan, alam mo, alagaan mo ang parokyano mo, kasi halimbawa, ito, yung kanyang anak, magkakaroon ng anak. At yung anak, nagkaroon ng anak. So hanggang sa dulo ng yan, makikita natin na talagang bubuhay siya. Kaya alagaan mo. Kasi otherwise, lilipat sa iyo. Lilipat yan pag hindi mo naalagaan. O di mawawalan ka ng hanap buhay. Ganun po talaga yan. Dapat maging honest tayo, maging tapat tayo. Walang pandaraya sa negosyo. O ganun din po sa mga doktor, sa mga abogado, ganun din po talaga importante yan. Alala ko isang doktor na galing sa UST, bago sila mag-opera, talagang bago sila magpangaji muna. Kasi importante po nakasama ang Diyos sa anumang gawain. Kaya sabi ko nga, yung maganda yung faith at work,
So maganda po yun na pagkatapos na mag-graduate, kasi sa panahon ito marami nag-graduate, at mga nag-graduate na. So pagirumdum sa mga Katoliko, sa mga Kristiyano na nag-graduate na sana ang ating pananampalataya ay nasa gawa, faith at work. Okay? Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Para sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Para sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP. At yun nga ni pinag-urulan ng Catholic schools is really to aim to develop well-rounded individuals who are not only academically sound but also compassionate and engaged citizens, who contribute to the betterment of society. Yan. So, importante mga tugang, sabi ko nga hindi po lang academic, kundi po mahalaga po may
ugali na maganda. Ano? Ang talino po, pero wala naman palang ugali, yung magandang ugali. Ano? Pwede mayroon bang ugali? Mayroon man baga, pero masamang ugali nga lang. Ano? So, yan po talaga ang ano. Remember, all Catholic schools, talagang ang layunin nito, parang ma-develop nga ang isang tao na well-rounded. Pag sinabing well-rounded, holistic po yun. Nandiyan na po ang academic, nandiyan kanyang moral, na emotion, spiritual. Nandun po yun, ano? Kasi ang approach po, itinuturo, dapat yung how to take good care of our body, how to take good care of our soul, spirit, ano? So, importante po yun. Kaya nga, dakulaon talaga ang papel na nagagampanan ng Catholic schools. Ano? Nga lang, what happened sa mga estudyante? Is there something wrong? Something wrong masasabi natin na bakit tinuruan naman sa ano, pero bakit hindi nangyaring ganyan? Father, absent po kasi. Absent, nagpaparaluok. Nagpaparaluok. Hindi man yan nga ni. At the same time, binibigyan ng opportunity na baga. Alam mo, digdi sa UST Legazpi, tinatawag ng oportunidad. Ano? Kaya elementary, high school, gabos yan, mga estudyante digdi, tinatawag ng oportunidad na magkaroon ng spiritual experience, encountering the Lord through the sacraments. Kaya yan po, sacraments of especially the Eucharist and the confession. Ano? Kaya mayroong recollection po yun. Every year po yan. Ano? Lahat na na estudyante, nag-undergo po yun. Kasi dito, hindi naman pinag-usapan ang tungkol sarili yun. Ang pinag-usapan dito, pag ikabubuti ng isang tao. Hindi naman pinag-usapan lang dito ang Catholic religion o Catholic faith. Kaya kahit hindi ka Katoliko, pwede po ka mag-attend sa recollection. Ano? Kasi nga, pinag-usapan dito, paano ka magiging isang mabuting tao. Yun ang usapan dito. Hindi isang Katoliko, hindi po isang tao. Yun. So yun, yan ang importante. Kaya magayon mga tugang iyan. At sa paagi kaning Catholic schools, colleges, and universities, ito po ay sinasabi nga, they achieve this through a combination of faith formation, kaya nga may religion classes, at the same time, may mga outreach program, o service training, or learning, ang strong justice, emphasis on social justice, fostering a sense of responsibility and empathy for others. Yun mga tugang. So, importante yan ngayon nga nagigibo kaming strat plan, digdi sa Office of Religious Affairs, digdi sa UST, yung faith formation. Kasi importante kasi nga, that ang maging kapakipakinabang ang estudyante sa lipunan. Yan naman talaga, hindi ba? Hindi maging sayang, sayang, dapat pakinabangan. Pakinabangan. Kaya nga ito mga tinatabangan kamo, dapat pakinabangan ang mga itinatabang. Lalo yung faith formation na yan. Yung faith formation mga tugang, so ang Catholic schools or learning institutions provide solid religious instruction. Sabi nga, tinuturo sa mga estudyante yung mga pagpapahalaga, yung values, values of faith and the importance of living a life of service and compassion. Totoo mga tugang yan kasi sabi baga ni Kristo, makikilala kayo na sunod ko kayo kung kayo ay pagmamahal sa isa't isa. So, yun po yan. Encouraging them to act in accordance with their beliefs. Yan importante yan. Faith formation. Inuhubog, ang mga estudyante na sa pananampalataya. Yun. Paano tayo nagkakaroon ng pananampalataya? Siyempre, practice po yan. Kasi kung walang practice po, sabi nga sa Bible, di ba? Faith without works is dead. Kaya pinapractice po yun, faith formation.
At sa pag-aaral, pinag-aaralan po natin yan. Importante kasi pag-aralan ng pananampalataya. Yung kasaysayan ng simbahan, pinag-aaralan po yan. The history of the church. Bakit ka, halimbawa, bakit ka nagdarasal, bakit ka nagsisimba, bakit ka nagkukumpisal. Importante pag-aralan. Meron nga sinasabi sa theology, ang tawag yan fides sa Latin, fides quaerens intellectu. Ibig sabihin, faith-seeking understanding. Kasi halimbawa, naniniwala ka, pero hindi mo naman alam ang pinaniniwalaan mo, ay walang conviction, walang halaga. Kasi importante po yun, alam mo. Iba kasi yun, may convicted ka, tawag doon. Convinced ka. Importante yan. So isa pa, sa Catholic school, yung tinatawag natin service learning and social justice. So, tinatawan ng oportunidad ang mga estudyante na magkaigwa ng sinasabi nga ni students to engage in service projects. Kaya nga may immersion. May tinatawag natin na extension service. So, nagpupunta sila sa mga barangay o yan. So, yan po mga tugang. Social justice initiatives. Yan, importante yan. Yung community outreach program which help them develop empathy. Kasi nahiling ninda ang sitwasyon kang mga tao. Halimbawa, kami kay itong panahon, dinara sa mga squatter area. At duman, maintindihan mo. O yun. Kasi importante po, mahiling mo talaga ang sitwasyon. Kasi minsan ang nangyayari, nag-aadal kita, pero dahil nahiling ang sitwasyon. Mahirap baga. Ang problema minsan kasi may mga taong nagde-decide, never na hindi man lang alam ang sitwasyon. Nagde-decide sa ulap. Alam mo, dapat, sabi nga, dapat ang ating paa nakaapak sa lupa. Hindi naman po tayo mga anghel. Ang anghel may pakpak, kaya ang kanilang paa hindi nakaapak sa lupa. Pero tayo dapat nakaapak sa lupa. Ma-develop natin yung empathy, understanding, and yung tinatawag na sense of responsibility for the needs of others. Kasi akala natin tayo lang kasi ang mayroong pangangailangan. Alam mo, kung hilingan mo, pag yaong ka doon sa sitwasyon, mahiling mo, ay, kadakol palang mga tao na naghihirap. Nahiling mo sa sitwasyon. Naramdaman ko tuloy sa itong istorya na nagkaroon sila ng immersion o yung bagan outreach program. Sabi, itong pinadara duman sa, sa sarong barangay. Pag duman nila sa sarong barangay, nahiling din, pero may mga nagagadan. Sabi, nag-report sila naman, ay kawawa naman. Tapos, tapos na sila sa immersion, nagduman po sila sa barangay chairman at tinapos sila kang barangay chairman. Kumusta naman ang nakita ninyo? Ang nahiling, kawawa naman pala kayo dito. Kawawa naman pala kayo dito. Ano talaga ang ginawa talaga ninyo? Mag-observe lang po. Ay kawawa lang pala kami kasi talagang inobserbahan lang pala kami. Remember, we should not be in any immersion just to observe, but to serve. Yun ang gustong sabihin mga tugang. Dapat mag-serve tayo, maglingkod. Babalik yun si Padre Bus, makataos ka mga pagiromdom. Panalo promo na! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Panalo promo na! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa,
pagsusulat at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 nino. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CBF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PPLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang oras tabi mo niyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex, Ginebra, San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasio P. Nasa ikatatlong bahagi na po tayo ng ating programa ng Maray na Hapon at ating tinatalakay pa rin ganito ang ambag ng Catholic schools sa lipunan. Malaki po kanina sinabi ko, ito po ang malaking ambag na ang bawat nakagraduate sa Catholic school dapat well-rounded individual. Hindi lang academically sound, but morally sound, spiritually sound. Yun ang importante. Hindi lang financially sound. Father, mga mayaman lang kasi nag-aaral dyan sa Catholic schools kasi unang-una, Father, mahal ang bayad. Hindi naman, importante mga tugang talagang well-rounded, ibig sabihin, buo. Yun naman, sabi ko nga sa mga estudyante, you have to develop yung tinatawag natin that when you come out of the Catholic school, you become, kung if not the best version of yourself, at least the better version of yourself. Yung ba tinatawag yan? Better version ng bago ka naglaog. May nagkaroon bang pagbabago? Nabago ka ba ng Catholic school? O hindi ka nabago? Ang pag-iisip mo, yung ugali mo, yung pamumuhay mo. Yan talaga mahalaga po yan. Kaya nga, maliban sa tinatawag natin faith formation o service and social justice, ang isa pang idine-develop sa Catholic school sa mga estudyante, yung tinatawag natin virtue development. Ano ang virtue? Remember, all virtue or vice, these are repeated actions. Ano mang mga inuulit natin na mga bagay na gawain, nagiging virtud po yan o nagiging bisyo. Halimbawa, any repeated good act is a virtue. Any repeated bad act is a vice. Kaya virtue development, parang maging marhay ang sa imong buhay. So, ito po, the Catholic schools aim to instill, tandaan po natin instill virtues like charity, yun, pagmamahal. Nung ikaw ba ay lumabas sa Catholic school, naging mapagmahal ka ba? O mapang-api, mapanglait, mapanghusga? Ganun ba yan? Mahalaga po mga tugang na pag ita galing sa Catholic school, naging kang mapagmahal, mapag-aruga, hindi magpababaya, kundi mapag-alaga. So charity po, yun. Yung virtue yun, marhay na pamumuhay, virtues, good repeated acts. Anyway, pag inuulit natin ang mabuting bagay, nagkakaroon tayo ng virtue. Sabi ko nga sa mga estudyante na pinakukumpisal ko, elementary, high school, college, lalo sa elementary, ito pa, kasi I like them to develop a good habit. Sabi ko sa inda, anumang mabuti, ulit-ulitin. Anumang masama, itigil. Huwag nang ulitin. Kasi kung uulitin mo ang masama, mapapasama ka. Pero pag ulitin mo ang mabuti, mapapabuti ka. At magkakaroon ka ng mabuting buhay. O tulad na limbawa, paggalang, ulit-ulitin mo yan. O pagdarasal, ulit-ulitin mo yan. Pagsisimba, ulit-ulitin mo yan. Yung pag-aaral,
pagre-review, ulit-ulitin mo yan. Ano mang mabuting bagay, ulit-ulitin. That is how to develop a virtue. Yan mga tugang. Kaya sa Catholic schools, inaasahan naman talaga. Ito nga kaya minsan ang nangyari, yung expectations, inaasahan ng mga tao, kaya pinaaral mo ito sa Catholic school, na parang pag luwas sila sa Catholic school, ay medyo marahay ang sa indang ugali, marahay ang sa indang pamumuhay. So, nagkakaroon ng charity, justice, and prudence. Yung justice po, anong ibig sabihin dito? You have to give what is due to others. Ito, simple common term sa layman's term po, ang ibig sabihin lang, simple lang naman magkaroon ng paggalang. Yan yung paggalang importante po yan. Kasi what is due to others is paggalang. Igalang mo ang bawat isa. Yan. At the same time, yung prudence. Ano yung prudence? The right way of doing things. Yung tamang pamamaraan sa paggawa. Yan ang prudence. Prudence talaga na, halimbawa, napapamura ka. Hindi ka magmumura kasi masama po yan. So, yun. So, right way of doing things. That is prudence. You have the right way. Tamang pamamaraan sa paggawa. At ito po talagang makakatulong ang Catholic school sa paghubog po sa mga estudyante na matuto sila to make ethical decisions. Ethical decisions and contribute positively to their communities. Yun naman talaga inaasahan sabi ko nga, ulitin ko Giraray, inaasahan naman talaga, hindi ba? Lalo sa mga nanunungkulan. Sa gobyerno, nanggaling sa Catholic school ang mga yan. So, mayroong ethical decisions. Moral decisions, hindi immoral, kundi moral. At the same time, sinasabi nga, nakapag-contribute positively to their communities. Mahalaga. Alam mo yung tinatawag natin common sense. Alam mo, napapansin ko lang po ngayon, nag-aral ng engineering yan, nag-aral ng mga, pero tingnan mo, itong tungkol sa kalsada, ito kasi, lahat tayo po na nagiging biktima nito dahil sa traffic, lalo pag galing ka sa Manila hanggang dito sa Bicol, ay dito sa Legazpi, dito sa Albay, ang daming mga kalsada na ang ganda-ganda pa ng semento, sinisira. Bakit kaya? Yan ang tanong ni Father Boots. Bakit kaya? Ano ba? Hindi, maraming mga kalsada na bako na talaga, sirang-sira na. Bakit hindi po yun ayusin? Yan ang dapat ayusin. Sabi nga, yung sira, ayusin. Yung hindi sira, wag mong ayusin. Don't fix something that is good. Kasi, kaya nasisira tuloy. Yung sira, ayusin. Pero yung something good, wag mo nang ayusin kasi masisira. Yun nga nangyari, sinisira nila. So sana po, anyway, hindi ko po alam kung ano talaga ang dahilan. Kasi ang dami nga ang daming, itong problema ngayon. Bakit ganun? Bago mag-eleksyon, sabi nila, bago mag-eleksyon, ang dami-dami mga road, hindi lang yan, nagkaroon road crash, nagkaroon ng maraming mga disgrasya sa kalsada. At the same time, makikita natin, maraming road blocking, reblocking na yan. So, isa pang nagpapatagal. Hindi na alam mo, yung pagdating sa productivity, na talagang apektado. Yan ang tanong ko may mga pinag-aralan naman yan. Pero sabi nga nila common sense. Common sense po, Bakit kaya, yung mga magagandang kalsada ay sinisira, parang ayusin. Ulitin ko po, ang ayusin, ang sira. Hindi po ang mga maayos, sisirain. Yan ang problema sa atin. Ano pong natutunan natin kaya? Yun, okay? At ang pangalo, ang maganda pang gawin na sa mga Catholic schools na graduate, dapat sabi nga, they have to engage with the wider community. So, ano ibig sabihin? Nakikisalamuha, nakiki-engage, sa wider cultural life of the nation.
fostering dialogue and understanding between different groups and encouraging students to be engaged in civil life. Kasi preparation po ito, no? Yung mga estudyante, piniprepare sa buhay. Halimbawa, kung ikaw ay engineer, piniprepare ka maging engineer. Hindi maninira, kundi mag-aayos. Aayusin. Hindi sisirain ang mga kalsada. Hindi, Father, kasi kailangan po, hindi ko po alam, pero sana tayo, pag-isip-isipan. Siguro alam mo natin, dito sa Pilipinas kasi, minsan nangyayari, sige, gawan lang natin, saka na mag-isip. Dapat isipin muna natin kasi maraming nadidisturbo. Maraming sabi nabibiktima, maraming naaabala. In other words, kayo po ba naabala? Yung dun sa padang na yan. May mga kaibigan ako na talagang matagal. Matagal daw sila sa padang. Almost mga 1.5 hour. Kasi wala nag-traffic. So anyway, mga tugang, sana natin yan, gamitin po natin ang common sense. Graduate sa Catholic school, graduate na sa anumang mga kurso, pero sabi nga, edukado, pero walang sentido común. Sayang, Anyway, babalik si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nado. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At itinatalakay pa rin natin ngayon ang mahalagang usapin, lalong-lalo na sa mga nagsisipagtapos ng kurso o nagtapos na may trabaho na. Ano bang sabi natin na naging kapaki-pakinabang ba tayo? O naging kapaki-pakinabang sa ating mga sa ating kurso? Yan.
At yung nanggaling sa Catholic school, sabi ko nga, ulitin ko yan, dapat tayo maging well-rounded individual, not only academically sound, but morally sound, spiritually sound, financially sound. Ibig sabihin, buo, buo tayo, nabuo ang sa iyong pagkatao. Yun talaga ang importante doon buuhin ang iyong pagkatao. Kasi nga, nangyari, dahil sa kasalanan, ang tao, hindi naging buo. Nagka-watak-watak. Katandan po natin ang kasalanan Yan po ang nagkakasira-sira sa atin tayo. Anong kasalanan yan? Korupsyon, pandaraya, yung mga tungkol sa gahamad, greediness, hindi lang kalupitan, gahamadan, kagahamad yun. Yung masyadong talagang gahamad, greedy, sakim, in other words, sakim, kasakiman. Yan po nagsisimula dyan Kung tayo sakim sa pera, ang tanong po nga tandaan natin na wala po tayong madadala pag tayo'y namatay. Kundi ang ating mga kaluluwa lamang. Tandaan po natin, siguro nasabi ko na sa inyo yung kwento ni Alexander the Great. Hindi ba? Tandaan po natin yun na bago siya ilibing, sinabi niya, wala, yung pera niya, wala, hindi niya nadala. Yung mga bagay-bagay, hindi niya nadala. Wala po. Ang tanging madadala natin ay ang ating kaluluwa. Kaya ang alagaan po natin ang ating kaluluwa. Hindi lang yung ating katawan. Kasi iiwanan po ninyo ang katawan na yan. Iiwanan natin ang ating katawan na to. Lahat ng pinaghirapan natin, wala tayong madadala. Ang pinaghirapan lang natin ng mga mabuting bagay ang madadala natin tulad ng pagmamahal, ang pagpapatawad, ang pagtulong sa kapwa, ang paglingkod, at ang pananampalataya sa Diyos, ang pagtubod sa Diyos. Yun pang madadala natin. Wala tayong madadala. Sabihin mo na yung pera, diploma, medalya, wala po, katawan mo, wala kang madadala. At sayang po, lahat na pinagpaguran natin dito sa mundong ito, kung hindi po natin ito ginagamit para sa ikabubuti ng ating buhay, ikabubuti ng ating mga mamamayan o ng ibang tao, sayang lang po yan. Ayun. At sayang din, pinag-aral pa naman sa Catholic school, pagkatapos wala ka palang sa buhay na maganda. O sayang. So, ang mahalaga po sa buhay natin, wag natin sayangin. Pakinabangan po natin, pakinabangan po natin ang ating mga pinagpaguran, lalo na mapagod, hindi ba nakakapagod din talaga magmahal? Hindi ba nakakapagod din tumulong, napapakapagod din gumawa ng kabutihan? Yan po ang madadala natin. Hindi lahat na pinagpaguran mo dito sa mundong ito, madadala mo. Tandaan po ninyo ito, hindi lahat na pinagpaguran mo, pinagpagalan mo, madadara mo. Pag ikaw namatay. Ang tanging madadala mo lang na pinagpaguran mo, walang iba kundi ang lahat ng mga kabutihan na ginawa mo sa kapwa. Sabi ba ni Kristo, when I was hungry, did you give me food? When I was thirsty, did you give me drink? When I was naked, did you clothe me? Yun po ang madadala natin. Kung tayo ay naging mapagmahal, naglingkod sa kapwa, at nakita po natin ang Diyos sa ating kapwa. Yan po, paalala lang po kasi sayang nabubuhay tayo dito sa mundong ito para bang samantala lang, actually pansamantala lang tayo nabubuhay dito sa mundo Maswerte ka na lang kung halimbawa tulad ng lolo ni Sailor Balidoy, 101 years old, O si Papa nga, mabuti, naging almost 90 years old. Si Mama, 93 years old. Ang iba, hindi pa nakaabot ng hindi pa nga nakaabot ng 60. Yung classmate ko nga, hindi pa nag-abot ng, sayang yung kanyang, pinagpaguran niya na, wala siyang pension ng 59.4
0.9 namatay, hindi siya naka 60 years old, sayang. So wag natin sayangin ang lahat ng mga bagay na yan, kasi kung hindi natin gagampanan ang mga bagay na mga makatotohanan, makabuluhan, makakabuti sa ating buhay, sayang po yan. Kaya mga pinag-aralan, may pinag-aralan man sana, pero sabi nga, may pinag-aralan tayo, hindi naman natin isinabuhay na mabuti ang ating pinag-aralan. Yun, nag-aral ka pang ganito, hindi mo man isinabuhay, sayang. Sa importante, application Yan, mahalaga po yan. Kaya, yun nga, pagirumdum sa natabi na kinakailangan maging buo ang ating pamumuhay at magiging buo lamang ang ating pamumuhay kung tayo ay naniniwala sa Diyos. At hindi lang yun, isinasagawa ang kagustuhan ng Diyos. Tulad ni Kristo, hindi ba? Sabi nga ni Kristo, my food is to do the will of my Father. Yun, kalooban ng Diyos. Yun, isagawa natin ang kalooban ng Diyos, yung kagustuhan ng Diyos, sapagkat may plano ang Diyos eh. Sabi ko nga doon sa nagmisa po ako sa patay, alam mo, ayaw ng Diyos na tayo ay mamatay. Gusto ng Diyos na tayo ay mabuhay. At kaya gusto niya na tayo bigyan ng buhay na walang hanggan. Yun. Oo. Yun naman talaga sabi nga sabi sa ebanghelyo, na kahit na kayo ay namatay, pag kayo naniwala, if you believe, you will live. And if you live and live, na sinabi ni Kristo, you will never die. Sabi baga, tinanong niya si Martha, do you believe this? Yes, Lord, I believe. Ayun. So sa makatuwid, importante talaga yun. Sa buhay ng tao, we have to believe. We have to believe in order to live. Yun. Kailangan sabi nga, magtubod, at magsunod. Yan. Parang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Maganda po yun eh. Kaya nga ito paalala sa atin ito ngayon na marami nagsisipagtapos, pero ang sabi niya, saan patungo ang lahat na pinagpagura natin? Saan patungo ang ating pagtatapos sa eskwela? Saan ba patungo lahat ito? Where will it end? Sabi ko nga minsan sa patay, sa misa sa patay, ang sermon ko, do you know where you going to? Do you like this? Life is showing you. Where are you going to? Do you know? Yan, importante. Do we really know? We have to know. We have to know where we are going to. We are going to heaven. Yan, importante. Huwag mong kakalimutan yan. Kasi pag namatay tayo, saan gusto mo? Sa lupa lang? 6 feet below the ground? So kung doon ang buhay mo sa 6 feet below the ground, ay your purpose in life, pagkatapos kakainin ka lang ng mga uod. Sorry po nagsabi ako niyan, pero hindi ko kayo tinatakot. Nagpapaliwanag lang po ako, nagpapaalala lang po ako. So mahalaga po yan. At the same time, ang mahalaga sa Catholic school, you have to promote human dignity. Tandaan natin, Catholic education emphasizes the inherent dignity of every human being. So, ini-encourage ang mga estudyante to respect the rights and responsibilities of all individuals. And to work toward a more just and equitable society. Yan naman talaga eh. Kaya na mahalaga po to promote human dignity, yung dangal. Hindi tayo nabubuhay na hangal, kundi tayo ay nabubuhay na may dangal. Yan po mahalaga. And lastly, ito po ang inaasahan sa Catholic schools. Dapat ang Catholic schools mag-produce ng estudyante who are more civically engaged. Yun, talagang na kapakipakinabang sa lipunan. Hindi mga salot ng lipunan. So maging tolerant in diverse views, committed service as adults, contributing to a more active and informed citizenry. Anyway, inabot na naman po tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po si Father Boots nakapagtao sa Indo ng informasyon, manunugod po yan ang ambag kan Catholic School sa lipunan.
na sana maging tayo ay well-rounded, ano? At isabuhay natin ang ating mga natutunan, lalong-lalo na sa Diyos. Ano? Parang isabuhay natin ang Diyos sa mundong ito. Maraming pong salamat sa ating technical at sa ating production. Ito po, ginari si Father Bus Bombasi, OP. Abangan po ang susunod na programa. God bless. Bye-bye. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad, in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion, the priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father,